ang drug war ng former president na si Rodrigo Duterte. Kerwin Espinosa, tinamaan kay Richard Gomez. Nanindigan ang former mayor ng Ormoc ngayong representative na si Richard Gomez na lehitimo o totoo ang kampanya kontra droga ng dating Pangulong si Rodrigo Duterte. At ang kanilang lugar sa Leyte ang siyang buhay na patotoo na during Duterte's time, bumaba ang kriminalidad at halos maubos ang adik sa Ormoc City. Tinawag na sinungaling ng veteran actor turned politician na si Richard Gomez ang naging testimonya ng self-proclaimed drug lord na si Kerwin Espinosa matapos sabihing hindi totoo ang war on drug ng dating Pangulo. Tila napahiya rin dito ang chairman ng Quad Committee na si Ace Barbers na tila pinagpipilitan raw na dapat managot ang former president sa kanyang ginawa sa lahat ng lugar sa Pilipinas. Tila kinatwiranan pa ng ilang mga kongresista sa nasabing hearing na dapat raw ay humarap ang dating Pangulo at paliwanag ang kanyang sarili sa mga akusasyon ni Kerwin Espinosa. Mas nanggigil pa ang maraming netizen nang ipagdiinan mismo ng PIDEA sa pangunguna ng kanilang chairman na si Lazo na halos wala raw naging magandang resulta o inaccurate ang data na pinasa noon ng Pangulo sa lahat ng operasyon patungkol sa kanyang paglaban kontra droga. Ngunit ay mismo kay Richard Gomez, inaccurate o hindi totoo ang ilan sa mga data na nakuha ng PIDEA dahil ang resulta ng drug on war ng Pangulo ay mismong lumabas sa lugar ng Ormoc sa Leyte, kung saan nanindigan ang former actor turned politician na simula ng ipatupad ni Duterte ang nasabing war on drug, bumaba ang drug cases sa kanilang lugar. Pagpapatunay nga nito ay nakapag-post pa ang veteran actor at ngayong kongresista kung saan pinasalamatan ng Pangulo dahil sa naging payapa ang kanilang lungsod. Matatanda ang pinasalamatan pa ng former mayor ng Ormoc, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, dahil sa kanyang effort na maibsan at limasin ang mga durugista sa kanilang lugar. Ayon sa kanyang social media post, yesterday, Lucy, Vince Rama and I took our oath with President Rodrigo Duterte at Malacanang Palace. When it was my turn to have a photo op with him, I thank the President for helping us with our anti-drug and infrastructure programs in Ormoc. For context, from being the drug capital in Eastern Visayas, Ormoc became the safest city in the country during his term. A turnaround that would not have been possible if the chief executive had a soft stand on illegal drugs. I was almost in tears as I thanked him, realizing that he will be in the office for a few more days as our leader. Thank you, PRRD. You will go down in history as one of the best presidents this country has ever had. President Duterte said to me, magkaibigan tayo. Unquote. Matapos panindigan ng actor turned politician na si Richard Gomez na talagang nakinabang ang ilang lugar sa Pilipinas sa naging paglaban ni former President Rodrigo Duterte kontra illegal na droga. Dito na napahiya at sunod-sunod na balatan ng kahihiyan ang mga katauhan katulad ni Kerwin Espinosa. Ito raw ang isa sa mga dapat hindi na paniwalaan ng maraming Pilipino dahil inamin nito na siya ay isang self-confessed drug lord. Pagtataka pa nga ng marami sa mga nakapanood ng congressional hearing bakit raw pinapatawag pa ang kriminal na si Kerwin Espinosa. Dito sabay-sabay napahiya ang chairman ng Quad Committee na si Ace Barbers, maging ang hepe ng PIDEA na si Moro Virgilio Lazo na tila kapwa mali-mali ang mga sinasabi at halos hindi makatingin sa pagsambulat ni Richard Gomez ng katotohanan patungkol sa nagawa ng former president na si Rodrigo Duterte patungkol sa paglaban nito sa illegal na droga. Panoorin ang buong video kung saan pinatunayan ng actor turned politician at dating mayor ng Ormoc na si Richard Gomez na hindi lahat masama
ang naging resulta ng paglaban ng dating Pangulong si Rodrigo Duterte patungkol sa illegal na droga dahil ang kanilang lugar ang siyang buhay na patotoo na noong hindi pa nauupo ang Pangulo, tila capital raw ito sa Eastern Visayas ng transaksyon sa illegal na droga. Ngunit nang ipatupad ng former president ang kanyang batas patungkol sa pagtugis sa lahat ng mga gumagawa ng illegal na transaksyon patungkol sa droga, naging mapayapa at isa sa mga pinaka-safest city sa bansa ang Ormoc, Leyte. Panoorin ang kanyang matapang at pagsambulat ng buong katotohanan. Narito panoorin ang full video. Yes, Mr. Chair. And lastly, with regards to the statement of PDEA, I think it is inaccurate for him to say that the drug fight or the drug problem did not improve during the drug war. I can say that in my city, when I was mayor, nag-improve yung nag-improve yung situation namin during the drug war because yung police namin nagtrabaho talaga sila. As a matter of fact, during the course na marami silang hinuli, in less than 2 months, Mr. Chair, there are over 900 people who surrendered in front of my city hall when I was mayor. Why? Because natatakot ho sila na mamatay and they surrendered. And because of that, the drug problem in Ormoc City bumaba talaga. So, it is not accurate that the Director General said na hindi nag-improve ang situation. At least in my part, as mayor, and I can only speak for myself, nag-improve yung aming lugar. Yes. May we now ask PDEA to categorically state, no, is this the opinion of the Director General only, or this is based on reports or facts that were gathered by the PDEA when you said that it did not improve? Your Honor, Mr. Chairman, the question that was asked was that with the passing away of Mayor Espinosa, did it have any effect in Albuera? That's why my answer was that as far as Albuera is concerned, we neither have any indication whether it diminished or the drug campaign or the drug trafficking situation flourished. That was my answer, Your Honor. Okay. Mr. Chair, I just would like to add in their conversation, Mr. Chair. I was a mayor when the drug war was implemented, Mr. Chair. And let me tell you, nasa lahat ng implementation sila against the fight with the fight against drugs, hindi ka pwedeng lumapit sa drug pusher o sa drug lord at sabihin mo, pwede ho ba tumigil na ho kayo? Kasi lahat ito, all of these people, all of these personalities, they have firearms. Hindi mo pwede sabihin sa tumigil ka na. Eh babarili ka kagad ng mga yan. So during the implementation na nanguhuli sila at hinaharang nila to, nagkakaputukan talaga, and that is really true. Sad na may namamatay. Sad pati yung police na sasama. Pero inuutusan yung police eh. Trabaho nila, Mr. Chair, pag sinabi ng higher up sila, gawin nyo ito. They will do what they're told. And that's the reason na marami namatay, both from the civilian, both from the police, pati na rin yung mga drug personalities. Now, Mr. Chair, in our conversations, there are two more items that I'd like to bring up, Mr. Chair. First, when Mr. Kerwin Espinosa said na lahat ng sinabi niya sa Senate ay hindi totoo, that is an institution that we also have to protect. What if he will go into another investigation and he will say that everything he said here is not real, is not true? So, ano yung pinanghahawakan natin lahat in both institutions of the Senate and the House? And second, it was Colonel Marcos who was head of the CIDG in Leyte at that time during the killing of the father of Kerwin Espinosa. And
ang haba ng sinabi ni Kerwin, but we haven't heard yung side, Mr. Chair, ni Colonel Marcos kung ano yung masasabi ni Colonel Marcos regarding sa mga nangyari sa event ng pagkamatay ng father ni Kerwin Espinosa. So, Mr. Chair, will it be possible to hear aside from Colonel Marcos against sa sinabi ni Kerwin, so that we can hear both sides? Yes, kanina earlier when Congressman Rog Gutierrez and other members were asking questions to Colonel Marcos, sinasagot naman ni Colonel Marcos yung patungkol doon sa kwento sa totoong nangyari doon sa loob ng kulungan sa Leyte. Bye-bye. And somehow he has already given some information to the committee as to kung ano naman yung side o yung version ng story on the side of Colonel Marcos. Yes. Earlier, may mga comments na dinagdag si Colonel Marcos, but we reminded him na hindi pa pwedeng sumobra yung kanyang sagot dun sa tanong na tinatanong ni Congressman Gutierrez, and we promised him that we will give him time later on before we shift to another topic para magkaroon din ng pagkakataon siya sa committee ito na magkwento o mas masagot yung mabigyan ng isang side o isang anggulo yung sinasabi naman ni Kerwin Espinosa, and we will give him that later, Your Honor. But Mr. Chair, yes. with regard also, if we can take up protecting our institution and the Senate. I absolutely agree yes. with you, Congressman Gomez. In fact, paalala lang sa ating mga resource persons na naimbita, and for the information na rin ng ating publiko, hindi naman po 101% pinaniniwalaan natin ng kumiting ito ang kanilang mga testimonya. The only reason why we are asking them to execute an affidavit nang sa ganon ay hindi po tayo balikan in the future para sabihin nila na sila ipinressure, tinakot, pinilit, o hindi kaya isinubuan ng statement. And that is the reason why we require them to execute an affidavit. So ito ang gusto nating sabihin, because we really want to protect the institution, both the Senate at itong lower house. Dahil po tayo dito sa Quadcom, ang ating layunin wala naman iba kundi ipalabas ang katotohanan. Kung meron man pong lumalabas na mga personalidad o pangalang nababanggit base sa mga testimonya o hindi kaya sa dokumentong isinasubmit sa atin, yan po ay tinitimbang natin. Buti pa itong si Goma. Panoorin natin, mga lods. The statement of Pidea, I think it is inaccurate for him to say that the drug fight or the drug problem did not improve during the drug war. I can say that in my city, when I was mayor, nag-improve yung nag-improve yung situation namin during the drug war, because yung police namin nagtrabaho talaga sila. Tama. As a matter of fact, during the course na marami silang hinuli, in less than 2 months, Mr. Chair, there are over 900 people who surrendered in front of my city hall when I was mayor. Boom. Why? Because natatakot ho sila na mamatay, and they surrendered. And because of that, the drug problem in Ormoc City bumaba talaga. Wow. So, it is not accurate that the Director General said na hindi nag-improve Tama. ang situation. Tama. At least in my part, as mayor, and I can only speak for myself, nag-improve yung aming lugar. Narinig nyo yun? Tama no? Actually, maganda yun. Yung mga tao na mismo, lalo na yung mga involved sa paggamit ng droga, di ba? Yung mag-surrender, napaka-powerful nun. Napakaganda nun. Di ba? Na sila mismo yung mag-surrender kasi natatakot silang mamatay. So mag-surrender na lang sila. Di ba? I'd rather choose that kind
diba, of situation. Kaysa naman talamak ang droga. Kaysa naman pati mga kabataan natin nadadamay sa paggamit ng droga. At least sa drug war ni Tatay Digong, talagang ramdam mo, di ba? Na yung pagbabago ng mga gumagamit ng droga, yung mga ayaw ma-involve sa droga, di ba? Natatakot silang gumamit ulit at natatakot talaga silang ipagpatuloy ang paggamit ng droga, baka mapatay sila. Which is, I'd rather choose that kind, diba, of way, no? Mas pipiliin ko pa yung ganyang pamamaraan, diba? Para din naman yan sa bansa natin, para din naman yan sa mga kabataan, para din naman yan sa, diba, bawat Pilipino. Pero ano ang pinaggagawa nila? Ano ang pinaggagawa ngayon ng mga buwaya? Pilit nilang, diba, pilit nilang sinisira ang magandang resulta ng drug war at pinapalitan nila ito ng mga kadramahan nila. Mas nakapokus na tuloy ngayon ang mga buwaya sa pagtatanggol ng mga drug lord at kriminal. Oh my God, diba? Binibigyan nyo lang ng kumpiyansa ang mga taong bumalik sa paggamit ng droga no? Wala talaga itong Pilipinas, no? Kailangan bumalik talaga yung kamay na bakal, bumalik talaga yung drug war. Kasi kung hindi, expect nyo na pabata ng pabata ang pwedeng malulong sa droga, tandaan nyo yan.